atong Ginoo nga buhi kay 50 na mo kalipay kay wala pagyoy isa ka tuig nag ano na Thanksgiving sa lalo na ni Pastor Velasco lipay kayo may kamaskin sa kalayo siya ipadala gyud siya sa Ginoong Dios nga para mag-share dere sa iyang pulong nga para makatunan po namo og salamat gyud kay sa Ginoo kay daghan ni katunan sa iyang mi-share gyud nga pulong kay ginahan gyud mi kay mamati siya kay Bisaya gyud kayo kay Bisaya amo gud mi kun diri nagapaglaom abili dito ba kay daw taga gabi ginaano ginako nga kalami gyud sa pulong ni pag-i-share gyud ni Pastor Velasco sa tuano kamo na murag mawala gyud nimo ang imong mga problema ba kay anaa gyud siya si ipadala sa atong Ginoo nga buhi diri kay salamat gyud kayo Ginoo sa wakas gyud kanami gyud kay daga kay nagtaw nag ingon kaniha kanami sa inyo simbahan pa nami kay dekorasyon first time pa gyud niya wala pa ito eh diri na ano na tag Thanksgiving so salamat kayo Ginoo og ibalik ko ang atong Ginoong dahil sa atong himaya sa tanan. Dapat din ako magsalamat sa Ginoo kay grabe din siya kayo sa atong mga pinabuhi. So, pinapasalamatan ko din sa iya kay pinahatagin kita sa i-preserve kita niya para prepare sa kayong tanan. And, emotional din po ka, grabe din po ka ng kay na first time ito maka-attend sa ang Basilica celebration with God. Thank you.
It now we thank you all God and my friends Gilders and Kunikar 2913. Why, you are the life of the world, not you by this country. Oh, wow.
Mayumutan sa tanan. Kinyo sa inyo katapat, happy Thanksgiving Day. Inahang nyo na ang tanan sa pagtindog alang sa pagtao sa pulong sa Ginoo. Psalms 100 verses 1 to 5. Sing to the Lord, O Lord. Worship the Lord with joy. Come before Him with happy songs. Acknowledge that the Lord is God. He made us, and we belong to Him. We are His people, we are His flock. Enter the temple gates with thanksgiving. Go into its courts with praise. Give thanks to Him and praise Him. The Lord is good. His love is eternal, and His faithfulness lasts forever. Ang Ginoon ng magkapanalangin sa inyong pulo. Narequest ako si Elder Elazar Controla for our open prayer. Tumugbog himaya, Lord, sa iyong nagyutamahan. Pusa, Lord Jesus, salamat yung matahong kapagkakaw. Salamat yung mong selebrasyon nga na yung kabukin ay pinag-usap sa iyong kabukulong, Lord. Salamat sa matag-usa na nag-unite, nagtabang ang mga panayon ng mga umuluhatun. Salamat sa plano, sa mga sigimti, sa mga membro na ang tanan, nga gihandom og plano na itapon ni karong adlaw. Usa Lord, daghang salamat gyud, Lord. Salamat gyud, Lord. Dili na mo bayaran, kita ka pasalamat gyud mo mga panalangin. Gihatag sa mga karong. Ang balipay sa pagkusa. Ang kadasi sa pagkusa. Pinaagi sa kini sa mga pulong na among batiya. Ug iyon sa Lord, ako nag-pray sa pagkusa nga ang dama ko nila, Lord, ng nilang mga katagusan, mga sintasi, bilang bisulungo, na mamatik sa mga tulong ng among batiyan ko. Ako sa Lord, nag-pray sa among speaker, man, sa ganyan ko dahil ko, Lord. Ikaw ang kahatag na niya, o kadasig, kalikpon. O dugan mo yung kaalam, langit mo kaalam. Gamitan siya, man, pero maglawa. Ingon sa kami na mamatik, na pagkakas sa kami kaalam, pagkakas may itindihan namun sa mga pulong, sa mga kataan na pulong namun mabatihan sa kami. Lord, You are good and Your mercy endures forever! All right.
po nga akong basa si Sir sa ani nga po at itong magsugod ang istorya ba yun ani nga natindot yung simbahan magsugod ang bulwa doon ang outreach ministry dito sa Turok Santo Niño that was the time of Pastor Paul so wala pa po din sa San Isidro at QC pero nakaibaw po na naay mga bulwa doon nga nakita po dihan sa Santo Niño kay updated doon doon kay nakapa po ato panahon na sa Mother Church sa Mamagal Mother Church at San Isidro Valencia o CNN sa San Isidro. So, usap na pong kanungkanan, anong kanako na makadapit kaninyo sa unang higayon, sa pagsilibrar sa atong Thanksgiving Day. O adlaw sa pagkasalamat, dinhi sa paglahong alayansters. Tama kong ingon ni Deacon Roy Ganyan, wala pa isang katuwing at silibrar ng Thanksgiving. Pero kung atong ilang taon, wala kayo nagsugod ang istorya din sa paglaong bahay ninyo mga buraton. So naay mga tao, naay mga alagad, naay mga personalidad at gamit ang Ginoo, nga mong niabot na kadinhing lapita sa paglambog sa buraton sa Ginoo. So kung atong ang tao, o sukdon ang kalayo, o distansya gikan sa San Isidro, sa Tapros, o Mambukal, medyo rin layo, ginilong ka na. O, hindi mo na ito na kanang nangyong nga dili kayo maka-encourage na magsikip agad ito, dili ko wala kay tumong kay layo. Apan tumong sa akong pagtuo o kahangawa sa pagbuhat sa Mission Home Bulhoton, ang atong founding pastor na si Pastor si Wing, Pastor Wing Paul, mo'y namuna sa Bulhoton dito sa Bible Study sa San Isidro, kauban ang mga miyembro sa San Isidro, o gi-kuanan po, kasi gitawag kaning gi-abagan sa mga pinili po sa Ginoo na mahimong katabi po dito. Naalit ko na mention si, si Elder Robert or, Robert Bonhoek, and then si Elder Eliasar Montirola, sa nagsugod yung ang one mission dito, matawag din natin siya mission kay ng preaching the gospel ang ilang gihimo. And then naalit ko po si Pastora Jengke Montirola that is volunteer siya that time, volunteer bago siya kung sa wala makailang kay Pastora Jengke Montirola siya ang pastora na anak ni Elders Eliasar Montirola. So after her graduation siguro na volunteer siya dito sa Santo Niño mag-dampyo sa ministry dito. So at itong mga panahon na ito po ang Bulhoton. And then, naay mga panahon nga sa ilang kapanahon na medyo na kuangkot, na putol ang pagbuha, generation, wala ko kabalo, pero medyo wala dito kayo ni Prosper that time na nagtindo dito ang simbahan. So, nabot na po ang panahon nga na balik na po ang Bulhoton dito, na resume. Pinaagi sa kay pipila na po yung mga alagad na ipadala sa Ginoo kay Pastor Jared Lanyada. And then, kay Pastor, after Pastor Jared Lanyada, Pastor Arvin Villarosa. Kanya, nang mga natong panahon na nga nakapuyog na ko, kawapan si Mrs. Uga na dito sa pag-resume sa Bible study, pagtutok sa mga bata, with the young people, ni Kansas San Isidro Alliance Church, nga di pamanahan ko ito ni kung ako masayot ni Ma'am Darling na Aranya. So dito nagsugod na itubo na kung balik ang pinhi apang suddenly niabot ang lockdown atong panahon na buwan ko masayo March 13, 2020 the national government o IATF declared the national hard lockdown. So bawal ang maskaring, bawal ang tapok-tapok, bawal ganito halos dilikit na pagkawasan sa tunggit. So naputol ang buwan ako tulatong dito. Pero ang Ginoo dili ko sugod kay nganuman nakita sa Ginoo nga kanang lugar ra usa na sa mga diskutan sa Biblia nga katungkol ka klase ng yuta dunay yuta nga batuo dunay ka tabing nga mutok pa dito sa Pinito pero nakita sa Ginoo nga kaning mga kaning yuta tabunok kanang sa pyon pinsa no tambo. So wala gitugutan sa Ginoo nga maputol ang bulaton. And then ang Ginoo na 70:1-19. Nagaingon dili. Sa mga pag-adlo si Jesus sa Jerusalem,
Nag-agi siya sa dulo ng Samaria Kagantria. Sa anong sulod siya sa isa ka barangay, ginsugata siya sa napulo ka mga arukon nga nagatindog sa unahan, kag nagasinggit, Jesus, mga, Jesus nga ang manunudlo kaloyi kami. Nakita sina ni Jesus, kag nagsiling siya sa ila, lakad ka mo kag ipatanaw ang inyong kaugalingon sa mga par. Sa naglakad sila, sang ayos, nag-ayo sila, ang isa sa ila nagpakita niya na nag-ayo na siya. Nagbalik nga nagdayaw sa Diyos sa mabaskog na tingog. Nagluhod siya sa tiilan ni Jesus, pag nagpasalamat sa iya. Yatong mga tao na tagat nagsulod sila, nagluhod siya sa tiilan ni Jesus, pag nagpasalamat.
Huwag niyo pinatiguan ng magwawali. Ako lang ang ganito. He was a product of Mount Abu Alliance Bible College in the year 1972. Yung mga pagiging po nabataan yung panahon mga kapag pinakauyag akong nanay yan eh. Doon na siya yung pastoral ministry. Yung tanaw pong iyang violeta o kaisa lang din siya involved in pastoral ministry. At Kabangan Evangelical Church, Kabangan, North Cotabato in the year 1972 to 1979. He involved in evangelistic ministries. In the year 1980 to 1985, National Evangelist Kamakok then Crusade Ministry, and I asked si Pastor Randall Lannington, niya ibutang dali, ano niya, niya ito daw in 1980s, wala pag ito mag-gym, wala pag ito siya yung tawa ng mga dako, ang mga poor to gather people, and that's why, doon na sila yung mga dalang, dako kayo ito, nga kaya mo accommodate more than 500 people. Dako pa doon sa simbahan ang ilang inapatin to gather people. So ako na siya ang bonsilingon niya Acted Crusade Ministry. Ano na kada po ang ilang kitala during that time. In the year 1986, up to this time, 2021, Evangelist at Large New Life in Christ Revival and Evangelistic Ministries. And thank you the Lord, Pastor, si Pastor po involved in social media ministry. Biblia ang pasok iwan. Doon na siya, nag-appear na siya sa YouTube and Facebook. 3 times a week. Monday, 7:30 p.m. Wednesday, 7:30 p.m. And Friday, 7:30 p.m. Kung doon na po siya ay simbalay, every Sunday, 7:30 p.m. Karon sa kapke. Muna ang iyang sakinan, ready na siya magawas. Kaya doon na po siya ay malihan na simbalay karon sa kapke. Married to Miss Nelia Tocate. Isali siya ka Ilocana. Kung doon na siya ay duwa kabataan, una si Glenn, a full-time missionary in Campus Crusade for Christ, Philippines. Kung ang katuwa si Steverson, a Bachelor of Secondary Education. So, graduate na siya lang duwa and residence ng Turil, Davao City. At this point of time, please help me to welcome our guest speaker, no other than Reverend Roddy L. Velasco. Gikan sa kasalanan and then called to the ministry full time ministry. Ang evangelist at large after 5 years of same ministry, magkaraming katungkol daw niya ang duration sa materials will only last for 5 years. Malatakman ang tulda niya, worth million. So muna itong we decided. And then Kamako decided to stop the evangelistic ministry kaya wala na daw budget. No more budget, naipalit o tulda. So, we told our national leaders that we will go on pagpadayong rami, pagwagay sa Ebanghelyo in spite of the lack of the materials na and our support. So, muna nahi mo nga evangelist at large kay nibulungtip kami ng mula tao na wala na support gikan sa Kamako. So we are on faith ministry.
Kamu ni anak, when I attended the Billy Graham International Conference for Itinerant Evangelists dito sa Holland, sa Amsterdam, nag-attend ako. And I was advised to go in the evangelistic ministry as non-denominational. Di na tamagalao kanang nalang sa mundo. Ang akong ministry is already the entire body of Christ. Sa atong pa, the Baptist can invite me, Foursquare can invite me. So, mo na ang akong ministry na himunang interdenominational. Pero, I am a licensed Kamakop minister. Kung ang resulta sa akong mga crusade, sa atong mga crusade, di-indos, nahimog yung Kamakop churches, congregations. Na, mo na. So, tanghang mga kasimbahan organized as a result of our crusade in Bohol, Alliance yun, Kamakop yun, kay full-blooded Kamakop ang evangelist. So, wala kay, wala kong lakaw na liyakan na kusawa ng akong result sa atong crusade. So, mauna na liya. Ang akong social media ministry was born after, during the lockdown. Habi na ko, upa-lockdown ang ministry, yan hindi naman kami alaw mag-crusade. But the Lord has opened the opportunity na nakahimok tao crusade. O, nakahimok tao evangelistic, preaching evangelistic messages through social media. So, hinoon, mas nilapat ang coverage, ang area of responsibility kanya. Abot na ng tao, US, Canada, Europe, abot na sa Russia, abot na tao, Poland, Brazil, nagana ang atong mga viewers. So, di ginuto masabdan ang plano sa Diyos. Mga nakupasa nini, keep standing for our prayer. Psalms 92. Psalms 92. Verse 1. Psalms 92 verse 1. Mao'y usa ka maayong butang ang paghatag o pasalamat kang Jehova o sa pag-awit sa mga pagdai sa ilang alan o kataas o yamot. It is a good thing to give thanks and to the Lord. Ginomiyos, salamat kayo kaya kahimong katipag pangalandong sa imong balaang pulo. Hamiyoon ka na mo karumpunta at aming kaulugan ang imong mga pulo. Harap masaktan yun na mo kanong tinahanglan kami magpasalamat. Kunya, kamita ang imong pulo at doon ay kinabuhi ng mga usap. Doon ay kinabuhi ng malamdatan sa among panaw ninyong kinabuhi. Mabutang namo ang among kinabuhi diha sa kasiguruhan sa imong mga saad, sa imong mga pulo. So karumbuntag, katikaw sa imong mamumulong, paragyot ang magamit kaniya, aron na himaya, itumuhin ang imong adat sa ngala ni Jesus. Amen. Manglingkod ka sa tanaw. Ang Kristohanong katilipan maghatag yun ang pagpasalamat once a year. Once a year. So, kalabanan nini in the month of November. In the month of November. Pero pagkakaroon, naarin ko sa akin ganit, Pulyo pa, month of July, magsubot na po, wali o Thanksgiving messages. Kaya mo ba ang Pulyo? Pulyo, anak, na nasinadaan. O nag-celebrate na o Thanksgiving. Na naman, ano maghatag tao kung pasalamat sa Ginoo mo kaya ito? Pangutahan na diyan. Importante ba Diyod na pasalamatan na ito ang Diyos? Ang tubag, importante Diyod. Maugyod na ang tinahanglan. Na naman, tuwag kay maayo na butang ang paghatag o pagpasalamat sa Diyos. It is a good thing to give thanks unto the Lord. Na naman, it is because God is good. Amen? Tuwag kay ang Diyos maayo ang inyong mga awit karumpuntap na kung yun nag-focus ang atong tema, it's because the Lord is good. Kung di pa maayo ang Diyos ang putong asa na taron, kung di pa maayo ang Diyos ang asa na nispilas ko, yung pwede din ipista ha, suwante. Ano man, pwede ko kapisyoso, hinong tabako, kanya ito, magtaon ko ang tabako, ang sigarilyo niya ng diridaan, no? Pag gumagin mo ng tubig, gagawin ko kayo.
Yeah, what ako magamit ang ordinary yung sigarilyo ka na blue seal na. Ito, gold dollar sa una. Mga blue seal na, kay isok, dali tayo. Sa nga, ibawal ang blue seal, ang atong sigarilyo, bataan matagis. Para ranas ko natigawa ng Ilocano, Ilocana. At kapsan ng Ilocano, beta ka sigarilyo di babakal. Ya, mga Ilocano, katputan ng tabako, ang karayo mo iputan sa ilaong. Ay nagapuan, Pastor. Bayad ha, mamasimit, didila ka. Ganyan yun. Ha? Kanang, nausap rin, si Buano ha, ulit tao, ang sigarilyo, bataan, matamis. Ano man ang bataan matamis? Dilit ako matagbaw, anang filterized cigarette. Kanang tayo filter na bungaw, di ko matagbaw. So ako yung gamitin kong iso, ng tabako, iso. O na nang bataan. Pwede iso tapil lang me, paginaw kayo. Kadugan, hindi ka cancer mo na. Salamat sa Diyos na God is good. Buhin pas pilas ko. Salamat sa inyong pag-ako. Kung sa inyong tiguha, na di ko matiguang. Di maging ko matiguang, kabaw rin matiguang. May darandang, mutas lang ang atong edad. Pero ang akong pag-ampo, madalog will sustain me with his strength. Pato pa ni Bill Graham, until the age of 90, I am determined to preach the gospel. That is according to Dr. Bill Graham, when we were in Amsterdam in Holland, and the Lord has granted, the desire of his heart. You know why? At the age of 97, Bill Graham was still preaching the gospel. Hapit di na makasaka o interrado, pero kung magwali, murang trend tara dihapon ang edad. That is Billy Graham. Namatay siya, 3 months na lang mag-100 ang iyang edad. So ako pag-ampo, the Lord will prolong this simple life of mine. Nga naman, for the sake of the gospel. Amen? Manang akong verse, they that wait upon the Lord shall renew their strength. He shall mount up with wings like eagles. He shall run and not be weary. He shall walk and not faint. Alam kang Kristo. Alam sa Engulang Lord. Please pray for me. Amen? Kung hindi yung kay this, kining kinabuya, kining gawasa, kung ano ni, married to the ministry. Milyo na ni, sa buluhatun sa Diyos. Oh, till then, you was part in the ministry. This is the first Thanksgiving celebration. Inaot nga ang Ginoo pagpanalangin sa atong pagpamalandong karon sa iyang pulo. Now, dunay basa nga scripture reading kaganiha. Atong yung kayuni, atong tanawin. Kini, how important to give thanks. Kung tsaka, mahinugdanon ang paghatag o pagpasalamat sa Ginoo. By the way, salamat sa inyong nilay na mensahe dito sa itong Friday evening. Kaya doon ay nag-text ba? Pastor, kapila na nabog, ibalik-balik ang imong mensahe dito sa San Isidro. O, niya yung nila, ang pumi nga, the Lord will raise another good in the last for the Papa. O, na ilang pag-ampo. Ang punta nga daghan pa yun ang gamitong sa Ginoo sa Papa. Mga pastor sa Kamako. Amen ba? So salamat na inyong delight ko itong message last Friday. Many have heard and were blessed by the word, by the message of God. Now, at tunata sa itong scripture reading kaganiha, doon ay mga napulo kasandahon. Ha? Sa iyong buo, aroon. Ha? Kanang nitong sa Tagalog. Ang aro o sandla, kung may usap sa tip na delikado kayo kung mutapot ni mo. Ano man, kung anhin ang muturok sa iyong ilong, after 1 year, wak ka na ilong, titun sa kagaw. O, kung narinis si mong habil, maurotin mong habil o kaon. O, ngayon po na rin makita, I have been to Liprosario in Cotabato City. One of our members dito is a nurse niya dito nag-work sa Liprosario. Pag-add ko pa dito, pati luya din ang mga taong anay
pang leprosy. Nebo pagano, wala ni mga kamot, wala ni mga tudlo, wala ni mga tudlo, wala ni mga kwat sa mga tingin, di mo to kaos ka tao. Pati kayo kayo, doon kayo, wala ni mga dunggan. Wala ka nagkili tao. In the Old Testament, kung magsakit ka na, isigregate na ka, kuhao na ka, mura na kong kubig. Panibalo ang tagay kubig, kung out ka, kuhao ka pag-ilans. Ya dalam kalitos lugar na himong mga dapuan di makakita di ko ah sa ato pagsakita ay mutunulog turuulin orange to orange to pero kung pagsakit ipon mga tagturuulin imo na itong bata na kulang-kulang ulitaw na ba kulang-kulang siya mayo pakit na rin mayo pa na pagsakit ka na ito orange loy kayo kunya pag uli ako na. Diba? Dalam ganita po, pag-unit, isunaw, what? Anong gamay nga dyan? What namin tao? Ikaw na lang muhila. Ikaw na lang muhila, kawag ka kita. Ang leprosy, mo na anak, isip-regate yung ka. Kunya, kung maglakaw ka sa karsada, 25 meters, musingit ka na. Hugaw po, unclean, unclean. Sa ito pa, ikaw, di ka nakaguon dito sa mga imong paligid. Di ka nakakis sa imong kasawa. Di ka nakakakus sa imong mga anak. Kaya, layo pa, musingit ka naman, hugaw po, hugaw po. So, ang mga tao, mudagan ka na yun imo. O na ang sakit na leprosy. May mga tao, ato na dita, puro o kabuo. Nakakuyod sila, kaya na may matakdan, kaya natakdan ang silang daan. So, nakuyod na sila, kuyod silang puro. Nakahiri man silang anak ay Kristo, nagadahan ang biyayo ng mga masakito. Nakahiri sila kasi ang ilang buso ng Kristo, daghan ang ayo. So nakadulog sila mas si Kristo mo agyan ang ilang barangay. So sa himo nila, nagpigod sila, niya nagpaantaw sila sa layo. Ito sila lang, na makita na pong pag-agi ni Kristo. Pusog sila, naringgit sila na puro. Jesus! Kanoigin ang taon kami! Tawag sila sa dito ko. Yan yung tao basta ng sakit na kumihanan mo tawag sa Ginoo. Pero maayo ka niglawas, Ginoo ko, magkakita o pasto na. Thank you.
Dan gue sang tenang, sampai pintu para satu dokter lagi. Ginoong Diyos, salamat Ginoo sa imong mga pulong. Salamat Lord sa kaluwasan. At kung kami mga Ginoo, magkaliwan sa inyong kalibutan, may ara kami Lord kasiguruhan sa imo. At salamat man Lord sa sinigil ng adlaw Ginoo, kapag pakamayo mo sa among Ginoo. Gani Lord, ari ang mga tayo sa mutirin, nag-iatak sa imong mga kanakan, mga malipayon, nga nagabalik sa milatiling pinimuhaan. Kapay-pay ni Ginoo, maka bulit sa pagpadako at pagkalapad kay yung Ginoo sa mga triginarihan. Ang ako mga pagampo, amay, ikaw man mga bless. Katong mga naghatag Ginoo, kapisan atong may handa pa sa paghatag, ikaw ginoo pagkamaayong Ginoo. I-bless Ginoo ang mga pinakuha naman sa sources of income, ikaw ginoo din mga pagkamaayo pagkipigin o mga para sa sunod Lord, makahatag mo kami. Gani, inyong tanan, ginapasalamatan naman pinagin si Kristo ang mga Ginoo. Amen. Magang po kita. Labing halagong Diyos, among itapos kinimaong selebrasyon, uban ang mapagagsano ng kasing-kasing sa pagpasalamat o sa pagdayag kanimo sa karampusan sa maong selebrasyon, iluganan sa kooperasyon sa matag-igsoon na miluyog sa maong kalipay na mo sa kadaugan diha kang Kristo. Tungod kay maayo ang among Diyos, kami nalipay sa imong pagkamaayo. Karon itugyan na nako kanimo ang matagusa nga napuksan sa imong mga pulong. Naot nga magpadayon kami sa pagtuo pagpangalagad kanimo samtang among hulaton ang imong mahimayaon nga pagbali. Hallelujah. Karon ang Diyos sa kalinaw na mga nagpanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ang akong magbalantay sa karnero pinagi sa dugo sa dayon na pakigsaan. Magasangkap ka na to sa tanang mayong butang araw mabuhat na to yung kabubuton nga makapahimuot ka niya. Ang Ginoong Hesus mayang gahong himaya o kadungganan sa wala na'y katapusan. Amen. Og amen. Thank you.
Hello! Happy Thanksgiving Day! Family Dance Presentation by the Women and Young People's Department. Kinaamin ako ang mga bisita rin sa salon. Dito mo ang pastor si Pangbukal at si Pangbinos. Please come. Okay. Video daw pinakita kong hungit. Hala, hala. Ayaw kayo mawala ka. Ayo ba na, go ba ba? Okay. Ayo, mag-amang oil. Masan ako ah? May ang mga brothers and sisters in the Lord, let us witness the dance presentation.